Labis na ikinalungkot ng buong showbiz industry ang pagpanaw ng bitter-anang aktres na si Susan Roses na Binyan Sagang, Queen of Philippine Movies, noong May 20, 2022, pumanaw ang asawa ng namayapang aktor na si Fernando Poe Jr. sa edad na walumpu. Ikinagulat ang bigla ang pagkamatay ng La Primera Contravida na si Cherry Hill noong August 5, 2022 sa edad na 59 years old, pumanaw ang batikang aktres matapos ang pakikipaglaban niya sa rare form ng endometrial cancer, October 2021 nang madiagnose siya sa sakit na piniling itago ng aktres sa publiko. Sumakabilang buhay noong April 2022 ang Queen of Visayan Movies na si Gloria Sevilla sa edad na siyam Ikinalungkot ng mundo ng showbiz at stand-up comedy entertainment ang pagkamatay ng comedian, actor, and director na si Philip Lazaro Sanhi ng multiple organ failure noong July 11, 2022, siya ay 52 anyos. Binawian ng buhay ang komedyanteng si Carlos Alde o mas kilala bilang Ogag, noong July 22, 2022 sanhi ng heart attack sa edad na 60 si Carlos ay itinuturing na Mr. Bean of the Philippines. Nagdalamhati ang buong fashion and beauty industry sa pagkamatay ng celebrity makeup artist and stylist Fanny Serrano noong May 10, 2022, siya ay 74 anyos, matatanda ang na-stroke ang beauty expert noong 2016 at 2021. Pumanaw noong March 5, 2022 ang bet-ara ng aktres na si Luz Fernandez sa edad na 86, mahigit anim na dekada ang itinagal ng karyer niya sa local showbiz. Pumanaw ang OPM singer na si Jovet Baldivino noong December 9, sa edad na 29, nakilala siya matapos tanghaling kampiyon sa season 1 ng reality talent show na Pilipinas Got Talent taong 2010. Noong December 1, 2022 binawian ng buhay ang Queen of Kundiman at First Lady of Philippine Television na si Sylvia Latore sa edad na 80. Siyam. Sumakabilang buhay ang miyembro ng Apo Hiking Society na si Dani Javier noong October 31, 2022 sa edad na 75, sa Facebook post ng anak ni Dani. Kinumpirma nito ang naging dahilan ng pagpanaw ng batikang singer, complications due to his prolonged illnesses, sa ad nito. 16 years old lang ang award-winning child actress na si Julie Vega, Julie Pearl Postigo in real life, nang pumanaw ito noong May 6. 1,185 dahil sa sakit na bronchial pneumonia which led to cardiac arrest. Good Friday ng taong 2002 nang magulat ang lahat sa balitang namatay na ang TV and film heartthrob na si Rico Yan, 27 years old lang si Ricardo Carlos Castroyan Yan nang mamatay ito na nagbabakasyon sa Dos Palmas Resort sa Palawan nang mangyari ang trahedya. Ayon sa medical report, pumanaw si Rico on March 29, 2002 dahil sa cardiac arrest dala ng acute hemorrhagic pancreatitis o mas kilala sa local term na bangungot. Dahil sa isang aksidente kaya biglang nawala ang sanay promising actor na si Miko Soto, December 29, 2003 nang mahulog mula sa 9th floor ng isang condominium building si Marcelino Antonio Soto, dead on arrival na ang 21-year-old actor nang madala ito sa ospital sanhi ng multiple skull fracture, anak si Maiko ng singer-actress radio host na si Ali Soto kay Maru Soto. December 7, 2008 naman noong biglain ng Starstruck 3, Ultimate Survivor winner na si Marky Shello ang fans dahil sa kanyang pagpanaw, ang sanhiro ng pagkamatay ng aktor ay acute hemorrhagic pancreatitis o bangungot, pero may iba pang kumalat na balita sa pagkamatay ng aktor at isa roon ay ang pagkomit daw nito ng suicide car accident naman ang kumitil sa buhay ng 18-year-old kapamilya aktor na si Antonello Joseph Sarte Perez or AJ Perez noong April 17, 2011, galing sa Bangus Festival sa Dagupan City, Pangasinan si AJ at sa pagbalik nito ng Maynila, binangga ng isang bus ang kanilang van, ang sanhi ng pagkamatay ng aktor ay ang pagtama ng broken ribs sa kanyang heart at lungs niya. Pagkakalunod naman sa dagat ang naging dahilan kung bakit naputol ang sanay papagandang karyer ng 26 na taong gulang na hashtag member na si Franco Hernandez noong November 11, 2017, nagbabakasyon sa isang resort sa Davao Occidental si Franco kasama ang kanyang model girlfriend at hashtag co-member na si Tom Doromal, sakay sila ng isang motorboat nang matamaan sila ng malaking alon. Wala nang buhay ng matagpuan sa kanyang bahay sa Quezon City ang veteran multi-awarded actor na si Ronaldo Valdez, 77, noong hapon ng December 17, 2023, isinugod pa siya sa pinakamalapit na ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Sumakabilang buhay ang veteran actor na si Robert Arevalo noong August 10, dahil sa komplikasyon sa Parkinsonism sa edad na 85. Ang award-winning actor na si John Regala ay sumakabilang-buhay noong June 3, 2023 sanhi ng cardiac arrest na bunga ng komplikasyon ng matagal na niyang iniindang karamdaman. Sumakabilang-buhay ang actor-director na si Ricky Rivero noong July 16 sa edad na 51. Sumakabilang-buhay ang iconic impersonator, stand-up comic, at satirist na si Willie Nepomuceno noong July 26 sa edad na 75. Pumanaw noong December 2, ang actor, director, writer, komedyan na si June Urbano, o mas kilala bilang Mr. Show Ollie. ang karakter na nagpasikat sa kanya, sumakabilang buhay si Mr. Show Ollie sa edad na 84 dahil sa ruptured abdominal aortic aneurysm. Sa edad na 45, pumanaw ang actor-komedyan na si Joey Paras noong October 29. December 8 nang pumanaw ang Filipino reggae singer na si Kakoy Baldo, sa edad na 44 na matapos niyang maaksidente sa motorsiklo. Nagulantang ang media industry sa bigla ang pagpanaw ng batikang broadcaster na si Mike Enriquez noong August 29, sa edad na 71. Pumanaw ang TV Patrol Star Patroller na si Mario Dumawal noong July 5, sa edad na 64, Binawian siya ng buhay isang buwan matapos maratay sa Philippine Heart Center mula June 5 dahil sa karamdaman sa puso. Pumanaw noong Agosto 31, 2021 ang 46-anyos na komedyante na si Mahal o Nomi Tesorero sa tunay na buhay dahil sa gastroenteritis and COVID-19. Kabilang ang komedyanteng si Arvin Jimenez mas kilala sa showbiz bilang si Tado, sa labing apat na katao na nasawi sa nahulog na boss sa Mountain Province noong ikapito ng Pebrero, 2014. He suffered from a stroke and slipped into a coma while being treated for a brain clot. Doctors described his condition as a cerebral thrombosis with multiple organ failure. He died at the age of 65 on December 14, 2004. On October 25, 2017, Granada fell into a coma after experiencing six cardiac arrests during a meet and greet session with her fans in Doha, Qatar. Granada had suffered from a brain hemorrhage and aneurysm that affected her heart on October 27, 2017. She was declared brain dead. Granada died on November 4, 2017 at age 41. Pumanaw ito noong March 6, 2009 dahil sa acute myelogenous leukemia o cancer sa blood at bone marrow. Magugunita na ang aktor ay nagkaroon ng cervical spine injury matapos na matalisod sa cable habang nagsushooting ng GMA teleserye Rosang Agimat, sa Tondo, Maynila. Si Garcia ay namatay noong June 20, dalawang libot labin na matapos na makomatose ng halos dalawang linggo sa edad siyam na po. Dolphy died on July 10, 2012, at the age of 83, just 15 days before his 84th birthday due to multiple organ failure. Secondary to complications brought on by pneumonia, chronic obstructive pulmonary disease and acute renal Pumanaw na ang Pilipinong vlogger na si Eman Nimedis matapos isugod sa ospital noong gabi ng August 13, matatandaang nito lamang Mayo nang ibahagi ni Eman ang tungkol sa kanyang malubhang karamdaman na acute myeloid leukemia, isang uri ng blood cancer Namatay si Chocolate matapos itong makaramdam ng hirap sa paghinga matapos ang kanyang performance sa Abra kung saan kasama niya sina Pops Fernandez, Enchong D, Colin Garcia at Riza Senon. Sabi nga ng mga nakapanood, nakakapangilabot na ang komedyanteng si Chocolate hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay, nagpapatawa talaga. Na kahit ang huling hininga niya, pinilit niyang pahabain pa para lang maitawid ang performance niya na maaliw ang mga tao sa kanya. Ngayon lamang ng ikalawa ng Marso, 2024 na ay nabigla ang lahat sa pagkamatay ng batikang aktres na si Jacqueline Jose, ang sinasabing dahilan ng pagkamatay ng aktres ay dahil sa heart attack.